Magandang araw na naman mga pamangkin natin dyan. It's your Uncle Cleppy here again. At syempre, meron tayong babasahing liham ng galing kay Mahilig 35. Hindi niya ito tunay na pangalan. Pero, syempre, secret. At ito po ang kanyang kwento. Isa na natin. Bumaba ako sa jeepney kung saan kami ay dating magkatabi. Magkahalik ang pisingin naming dalawa. Panyo niya sa aking bulsa, ang amoy ay naroon pa rin. Tawan namin pumahalay sa init naming dalawa. Subalit ngayon ay wala na. Siya ay lumayo na. Naaalala ko ang mga gabing nakahiga kami sa ilalim ng kalawakan. Naaalala ko ang mga gabing magkatabi kami sa ulan. Kulay ng kanyang ngiti at tikwas ng kanyang buhok. Ang lambot ng kanyang mga labi. Kahit anino niya sa malayo, ay nais kong masulyapan upang mapawi ang lamig. Subalit ngayon ay wala na. Siya ay lumayo na. Naaalala ko ang mga gabing nakahiga sa ilalim ng kalawakan. Naaalala ko ang mga gabing magkatabi kami sa ulan. Subalit ngayon ay wala na. Siya ay lumayo na. So yan po ang kwento ni Mahilig 35. So ganyan talaga ang pag-ibig. Minsan may lumalayo, minsan may dumarating. Pero hindi porket may lumayo sa'yo, wala ka ng pag-asang makahanap pa ng iba na para sa'yo. Malay mo, may darating sa'yo na mas magmamahal sa'yo ng mas maayos at yung tunay na pagmamahal na gusto mo. Yun, Mahilig 35. Huwag kang mawawalan ng pag-asa kahit na siya'y lumayo na. Hintayin mo, may darating na iba para sa'yo. Muli, ito po ang inyong Uncle Cleppy sa panibago nating segment. Isulat mo, babasahin ko. Alright. Bye-bye.